Mahilig din ba kayo sa orchids? Ito pala yung nabili ko dito sa Texas. So, 3 klaseng orchids ang nabili ko. Yung yellow. At meron din akong malalaking purple na flowers. At saka yung maliliit na purple flowers. So, ang ginawa ko dito guys, every Thursday ko siya nilalagyan ng ice cube. So, wag sobra-sobra kasi nga ayaw din nila. Hiyang ito sa place na nilalagay ko, malapit sa window, para naman sila mainitan. Kaya namumulaklak talaga sila. So, tingnan ninyo. Ganyan ako maglagay ng ice cubes. Ayan, ang ganda ng kulay niya. Napakaganda talaga. So, ito yung maliit na purple. Yun ang unang namulaklak. So, ngayon ay May na. February silang nag-umpisa na nag-bloom. So, mga almost 6 months guys, bago ito malaglag yung mga bulaklak. So, ang ganda-ganda talaga. Inaalagaan ko sila. Gustong-gusto talaga nila yung ice cubes lang ang ilalagay ninyo. Hindi ko na siya spray ng water. Tingnan ninyo, nasa window.